What's up mga paps? Magandang umaga sa inyo. Ako nga pala si Spider-X, ang inyong friendly vloggerhood. Ngayong araw na to, isa pa akong baguhan na vlogger at isa rin pong baguhan na nag-aalaga ng abs to African lovebird. So bago ako nag-alaga ng African lovebird, share ko muna. So nag-research ako sa YouTube. Marami akong napanood ng mga sikat na vlogger na talagang expertise sa mga pag-aalaga ng ibon. Hindi ko na sasabihin ng pangalan. Siyempre naiya ako dahil first time, baka hindi rin ako makarecognize. Pero anyway, idol ko ang lahat ng mga yan. May mahabang buhok, merong tinatawag nilang daddy-daddy. Yan, marami yan mga nag-iibon. So as a first time, gusto ko lang na i-video to na ano ba yung dapat gawin ng first time. So gusto ko muna ipakita sa inyo bago mga lahat. Pwede po kayong mag-subscribe kung gusto nyo po, kasi nga first time baka wala mag-interest, i-notify yung bell. So support lang po sa katulad kong baguhan, patay po sa pag-aalaga. So umpisahan po natin dito sa mga alaga ko. Papakita ko po sa inyo. So ito yung mga alaga ko. Sa taas, split opa o tsaka opaline. Split opa yung cock, opaline yung purong opaline yung head. Nabili sa tropa. Medyo hindi naman budget meal pag sa opa, di ba? Tapos ito, par blue tsaka split opa. Split opa yung cock, par blue yung hen. Medyo nasa middle din. Ito medyo kaya ng budget meal yan, yung fisher ko. So tatlong pares, nagbabalak akong paramihin sila. Kaya gusto ko silang subaybayan hanggang mga anak. Kaya ako vlog. So balik tayo doon sa topic. So talagang mostly ako nagpapakain ako gulay sa ibon kasi na natural inheritance nila talaga yan, mga gulay. Kaya nga nababuhayan sa parang dahil sa mga halamang tumutubo na pwedeng kainin. So may napanood ako sa YouTube na maganda yung Colasiman. So ito, maghahanap kami ng Colasiman. Sana makakita kami, o hindi man kami makita yung ibang alternate na pwede pa. Tara, samahan nyo kami. Morning mga guys, pupunta kami sa lote ng nanay ko. Kukuha kami ng pagkain ng ibon na tinatawag na Colasiman. Ayan, nauuna na yung asawa ko, yung bunso kong anak. Ayan, doon kami, yan, galing kami sa taas. Pagkain ng ibon, maraming mga ligaw na damo rito na pwede ipakain sa ibon na masustansya at pampael nila. Ayan. So mga paps, nandito na tayo sa bahay ng nanay ko. Ito yan, bakod yan, doon yan. Tapos yung pataas doon kami doon sa taas. Ayan. Dito na tayo maghanap ng Colasiman. So guys, nandito na tayo sa looban. Ayan, merong maliit na puno ng papaya si nanay, malalakbati, ayun, malunggay, dami. Kaya walang problema sa ano na malunggay, taasan ng puno. Tapos ayan, puno ng langka. Ayun, nakatira dito utol ko, kailang nagtatrabaho sa Manila. Ayan, daming tanim. Tanim na asawa niya, nasa Olongapo. Ayan, maghanap kami ngayon ng Colasiman. Ayan. Ayan, tumutubo-tubo lang yan sa tabi-tabi. Pwede rin pagkain ng baboy yan. Daming tanim. Itong buhay probinsya. Yung, manong puno to? Itong may baging. Yan, may baging. Patola. Yan, patola. May alaga rito kuya ko. Bakit nakatalukbong? Yan, yan puno ng rabbit. Papapanganak lang yan. Anak lang kami rito. So, merong res kubo. Sumpay nga, res kubo. Yan. Ito, maraming native na alaga utol ko. Ayan, dami nila manok. Sarap pulutan to pag nag-birthday. Ayan, o. Pwede makahirit kay utol. Yan, puno ng mangga. Ganyan, o. Dami. Namunga yun, pinamimigay ko lang. Paps, mga paps. Ito na yung alakbati. Ganda rin sa ibon yan. Kasi lahat ng green leafy vegetable na kinakain ng tao. Pwede sa ibon. Siserve na natin. Tingnan natin yung
Wala tayo nakuhang kulasiman kaya natin mga nakuha natin mga sili. Halo natin sa pagkain nila yan sa bensin. Ang mga paps, kinakain na ng opa tsaka split opa yung alokbati. Kinakana na nila. Oo. Oo. Oo naman. Basta lahat na nakakain ng tao na green leafy vegetable. Ang gusto nila oh. Mano kasi yan, matubig. Etong fisher. Wala. Busog pa yan siguro. Kaya kain. Pero yung dalawang opa. Ayan oh. Talagang gusto nila oh. Itong Parblo tsaka isang split opa. Sinam namin na sinitingnan pa nila. Ayan. Ayan yung Parblo. Yung nasa taas. Split opa. Cup. Ayan yung pagkain nila. Tinitingnan nila. Ito. Yung split opa yan. Parang gusto niya. Kaiboners yan. Yan, bumababa na yung split opa na laka. Yan. Kinana niya na. Yan na silang dalawa. Saka yung Parblo. Yung Parblo na yan, may itlog na yan. Yan, nag-aagawan pa oh. Babad na yan. Ayun, yung fisher, tumira na rin yung isa sa fisher. Ayan, isa ayun na. Nakakala niya na. Itong dalawa talaga oh. Talagang gustong gusto oh. Lagbati, bihira ka makabili sa palengke niyan. Bihira yan talaga. Pero dito sa bundok marami yan. Maraming tumutubo niyan. Ayan na. Halos ubos na yung gulay. Yung puti, ubod na yung yun. Nakuha rin namin dun sa baba. Kinakain din ng ibon yan. Ng mamaya. Ayan. Sinama ko rin. Kasi sayang. Tinry ko lang rin. Ay. Ayan mga puti na yan. Ubod ng nyug yan. No? Napakalambot yan. Yan. Dito rin sa fisher. May papakita kong kakain nila. Eh, kinain ng ng fisher. Oh. Paborito ng mga maya yan. Oh. Mas kinanaan nila. Oh. Oh. Kasi may nalaglag dun sa loting pinuntahan namin kanina. Loting na yung bumaksak yung nyug. Kinuha ng uncle ko yung ubod ng nyug para sa akin. Yan, binigyan kami. Yung madalaki. So, yan ang gugulayin namin mamaya. Ayan, tuloy lang natin guys, no? Ayan, kinakain na ng fisher, oh. Mas tinira nila yun, yung ubod ng saging. Sa baba, ganun din. Tinira na rin ng Parblo tsaka ng split opa. Yung sa taas, hindi pa lumalabas. Sabi ng uncle ko kasi, gustong-gusto ng maya yung ubod ng saging, ubod ng nyug, ubod ng saging. Correction ako ron, ubod pala ng nyug. Ano? Yung tinabla na nila yung alokbati. Yung ubod na ng nyug yung kinain nila. Ayan. Gustong-gusto ng ibon daw. Ayan na, yung bumaba na yung sa taas. Nakita nila, may ibang kulay doon sa pagkainan nila. Pero gaagawan pa yung dalawa, oh. Ayan, ubod ng saging. Bihira lang yan. Ayan. Bihira. Pero gustong-gusto ng ibon. Kumbaga sa leche plan yan. Kumbaga sa pagkain ng tao. Eh tayo nga, gustong-gusto natin yung sariwang buko, diba? Sa umaga. Ayan, narinig yung sound yan. Yan, maingay yan. Yung dalawa, yan na. Lumabas na sila. Pag nagkita-kita yan, may ingay yan. Yan tatlong pares ko na yan. Binabalik-balikan ng Parblo. Talagang gustong-gusto ng ibon tong ubod ng nyug. Napakalambot kasi yan. Kala mo pansit. Yan yung pinakapansit nila. Oh, talagang ayaw niya tigilan. Inahabol na nga siya nung pares niya.
Parang piyesta. Sa taas, kaya nabusog to sa alokbati. Halos naubos nila yung alokbati. Mamaya bibidyoan ko yan. Labas ng bahay ko. Ito yung lugar ko. Talagang mapuno. Kung may pagkakamali, mag-comments lang po kayo sa baba para mabago. Nakita ko naman kinain ng ibon yung alokbati tsaka yung ubo ng nyug. Obserbahan ko na lang sila. Pero tingin ko basta gulay na kinakain ng tao, pwede rin sa ibon. So, dyan lang muna mga paps. I hope na support at tulungan nyo po sana ako as a newbie. Mga suggestion po, i-accept ko po. At maraming pong salamat. Hanggang sa susunod po ulit.